Ayun yung mga Aji. Malaking gagamba, salmon na papalakad bangaw ko. Sup mga Aji, good morning sa inyo lahat. Unang-una, God bless po and shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa atin, mga solid kayo dyan. Sa ay Sir Leo, maraming salamat sir. Dun sa alaga mo, thank you boss. Shoutout din sa mga pamangkin mo. And sa lahat po ng sumusuporta sa akin, pati mga kapwa vlogger ko, lahating ko na kayo. God bless sa ating lahat. Yun mga Aji, kita nyo naman sa title, naalagay pa lang. Rare salmon. Papakita ko sa inyo yung tatlong rare na salmon ko mga Aji. Pati yung napaka-rare natin, dumali lang gagambang kuryente. Sana po ma-enjoy natin to. Yan, tignan natin. May mga gagamba pa rin ako malalaki mga Aji. Pero ilan na lang to, dalawa. Labas ko muna to mga Aji. Ito yung sa gagambang kuryente ba kasi hinahanap nyo. Buhay na buhay po siya. Sila live and kicking po. Yun nga lang, medyo may katandaan na talaga. Pero buhay pa siya. Sa kanina siya bumalik sa dati niyang galaw. Yan siya. Iba na talaga galaw niya mga Aji. Wala nga lang ibang gagawin yan, kundi kaagat lang. Balik natin siya. Labas natin yung mga rare salmon natin. Kasi tatlo to yung rare natin. Na mga Aji, tingnan nyo. Pakita mo ito baby. Mga OS pa rin natin dyan. May jumbo OS. So doon tayo sa rare salmon. Tapos nakakuha din ako ng isa pala kahapon. Yung kay Gagam J Bele yun. Tinalo ng gagamba ko to mga Aji. Ito ba yun? O yung isa. Ito pala. Tinalo ng jumbo ko to mga Aji. Jumbo din to. Pakita ko lang sa inyo. Inarbor natin, sabi ko sa kanya. Subukan kong patapangin. Balik ka dito after 3 to 4 days. Kalabanin mo sarili mong gagampa. Papatapangin natin ito mga Aji. Jumbo to jumbo. Ang ganda ng galaw pero bumitaw sa agatan. So medyo bitin lang sa kondisyon yan mga Aji. Pero kaya kong patapangin pa yan. Pag natalo pa rin siya, wala na. Pala. Ito na yung mga rare natin. Ayan mga Aji. Labas natin. Siguro unahin natin yung pinakagusto ko. Pinakagusto ko dito mga Aji ay dito kasi dito tayo. Ito yung number 1 natin mga Aji. Painumin ng tubig yung mga salmon na. Mamaya na lang pala. Habol lang natin ito mga Aji. Blessed Sunday sa ating lahat. Ito siya. Pulang-pula yung paa niya. Tapos yung likod niya ito. Tingnan niyo muna yung karakteristik niya mga Aji. Mukha siyang tigre. Mukha na siyang tigre. Dahil sa ganda. And subukan natin labas yung isa. Para makita nyo kung anong pinagkaiba nila. Mas malaki lang ng konti to. Pero rare din po ito na salmon. Maganda, maganda. Walang tulak kabigin sa mga gagamba na to. Malaki. Siguro unting-unti na lang super salmon. Nako, yun lang. Dumi pa ng tae. Ano pa to? Pagkain niya pa to. Sa Isabela mga Aji. Kaya yan medyo itim-itim pa. Pero yan siya. Dalawang rare salmon mga Aji. Nagtabi. Pero paglalabanin ko din yan. Pero one of these days mga Aji. Nalakad ba ako? Maganda to pag napainom na to mga Aji.
Painom natin ng tubig. Kasi medyo tuyot na yung gagamba. Yan siya, salmon. Naglalakad bangaw. Onti lang. Lagyan natin to. So sa picture mga G nakasama yon. Pero lagyan na natin siya. And labas natin to. Ito at yung pula mga G na tigre. Itong dalawan to ang para sa akin na kakaiba to. Tingnan nyo mga G paano gumalaw. Para siyang ordinaryong gagamba lang. Kasi pag malaki, madalang talaga maglakad bangaw. Pero ito mga G, itong tignan nyo kung paano gumalaw tong gagamba na to. Ay. Nilagay natin siya sa tela. Ang bilis pala masyado. Gising na gising yung diwa niya mga G. Pero para sa akin porsyonada ko ito mga G. Alam niyo naman mahilig ako sa mga pula itim, ganun. Kaya nagagandahan talaga ako dito kasi pulang-pulang salmon siya. Yan, pag tinabi natin siya dito sa may, pulahin natin. Ay. Ayaw Yun, yan. Tabi kayong dalawa dyan. Hanapin ko lang muna ito. Jumbo natin. Yan yung mga Aji, yung mga rare salmon natin. Marami pa tayong salmon dito. Sa gustong sumipat ng salmon, pumunta lang kayo dito mga Aji. Siguro may 10 akong available dito. Tapos, ano ba? Pakita na rin natin mga Aji sa inyo. Siguro ito. Ito yung mga available nating salmon mga Aji. May orange dyan. May abuhin. May halos papuntang rare na rin tong dalawang to. Mayroon din ito. Yan, so itong mga itim. Magandang salmon din yan mga G. Pero pala akong di na ilalabas. Gusto kong tignan to kasi parang kakaiba yung kulay niya. Asang talahib mga G. Asang gagambang galing sa pomelo. Ito mga galing sa mga kalamansi, ganun. Yung kulay kasi ng paa niya mga G, pag hindi pa bumubuka, kasi syempre may pula talaga paa ng salmon. Yan o. Tingnan paano siya maglakad mga G. Tingin ko naglalakad bangaw to. Yan yung mga G. Malaking gagamba salmon na papalakad bangaw ko. Kasi yung iba, dito naglalakad bangaw yung salmon. Naglalakad bangaw po. Kayang-kaya. Nasa conditioning lang talaga. Pag alaga mo yung gagamba, naglalakad ng ganyan mga G. Ayan, nagising na yung salmon mga G. Mabilis na siya kasi gising na. Balik natin to. Ito siya. May kalakihan din talaga yung salmon na to. Tapos balik na natin siya. Saan siya? Dito. Yan. Maglabas na lang siguro ako ng isa pa mga G or yung nandito. Gusto kong pakita sa inyo to. Ito naman, medyo nawiwirduhan lang ako sa itsura na ito. Kaya paminsan nakatabi to. Kasi yung paa niya mga G, sa kunat ng salmon Tapos tingnan nyo rin siya paano maglakad to mga G. Sa kunat ng salmon, sa paa ng salmon, ang taba. Ito mga G, medyo nakakondisyon to mga salmon ko na yan. Ito mga nakabukod na to. Kasi kinukondisyon ko sila pang vlog quality mga G. Talagang lalaban sila. So yan, galaw nga. Pakitaan mo sila paano gumalaw yung salmon naglalakad bangaw. Ay. Tigas. Dahil mga G. Kapit masyado. Persado kasi ito mga G. Persadong to. Halika dito. Bilis naman gumalaw kanina sa stick. Kapit talaga. Go. Sa mga Aji. Yan
Lakad ba ako yung mga kaji? Yan siya, ang salmon. Eh, ano na ba? Yan lang siguro. Kasi ito yung available mga kaji. Kung gusto nyo sumipat ng salmon, nandito. May 10 akong available. Ito, playmates to. Si pang vlog natin. Bigay sa atin ng hunter to. Maraming salamat po. Tapos, siguro gagawa na ulit ako ng mga laban mga kaji. Siguro 2 to 3 days from now. Maglalabas na ulit ako ng mga laban ng gagamba. At least ma-enjoy nating lahat. And yun. Maraming salamat sa panonood. And God bless po.